Hi class, welcome to my YouTube channel, and for today's video I share na ko sa inyo sa ako ang skincare routine. Wow, skincare routine. Kasi nanig na akong pero may skincare routine day. Dito, I'd been using these products mga taod-taod na good, and disclaimer, dili day ko dermatologist and I'm not expert sa mga skincare, so pwede nga akong magamit ng mga product is effective sa uban o sa imuha or dili sad. So ano, so kakaulo sa face wash. Ang akong ginagamit nga face wash is kanisiya Perfect Whip Sinka. So Japan made siya nga product, and it is very effective. Epektibo kay siya class kung kanawitang haggard kay imong nawong, stress kay ka o bilar ka, din gamit ka ani or after sa isa ka adlaw ni mga trabaho, diba, haggard kay ka, so kani siya effective kay siya tanan. So gagamit po ko og derma sets. So, isa sa mga pinaka-dugay na ginako nga ginagamit nga derma sets or pinaka-effective nga derma sets nga akong nagamit is kani siya. Kaning Fairy Skin. O diba akong kamot ko kay nagkapindal-pindal pag ito nagikan gini sa eskwelahan ka. So, kaning Fairy Skin set derma, kani siya. Muna siya akong ginagamit. So, consist siya og toner, na din siya brightening cream. Hanap. Then natay sunblock. So muna siya kung ginagamit sa akong naon. Napo ni siya sabon. So katong sabon ginagamit na ko siya pag kaning derma, ginagamit na ko siya pag gusto na ko nga mag-peel off akong naon ko nang medyo nilagom na po siya balik. So diligid na ko siya permanently ginagamit. I've been using this product since 2018. Na-introduce niya sa akong amiga, and it is very effective sa kuha. Biskin sa akong so nakagamit gyapon siya ani, and amazed gyapon siya sa result. So ako na siya ipakita niya saan ako siya paggamit. Then mapimples ko nga tao, no? Kung nang bugas-bugason gyud kay kostanan. So para sa kuha, ang isa sa pinaka-effective o pinaka-fastest nga result o effect nga product nga akong ginagamit pag manggawas akong pimples is kani siya. Palit na ko ni siya sa Watson. So kani siya pimple eraser. Kana siya effective kay siya sa kuha class. Kay if i-apply na ko siya karon, like kani karon ang makita ninyo na yung mga pimples na nubo na mga sungay. So effective kay siya pag gamiton na ko mga once na ko siya magamit, gabi na ko siya gina-apply, wala na din siya pagkabuntag mo, use na din siya ang pimples, no? So effective siya sa kuha. Dayon moisturizer, gamit po ko og moisturizer. So sa Watson nga po na ako siya napalit kani siya nga moisturizer. So gamay na siya, kada adlaw na ako siya ginagamit. I've been taking care o kanang ginaalagaan ako ang panit, di ba? Ginaalagaan ako ang panit tungod kay inakti ko, no? So I believe nga deserve na to nga ato ang ampingan o alagaan ang ato ang panit, di ba? Kay like especially sa teacher ko, so mahulog mi nga public figure, so makita din ka sa taon sa man nga may struggle magkaignaw nga na, di ba? So the more nga ampingan nimo o ginaalagaan nimo imong kaugalingon, mas convincing po din siya, no? Na siya yung mo siya gahatag sa mag-authority as like sa ko as teacher. So mag-pleasing po din katanawon ba ng hapsay haliwalas ka. So muna siya nga kasi arte ganahan kay ginagamit. No, it's not the reason nga arte ka o gainarte ka, but it is because ourselves deserve to be taken care of. Yan, so daw ang ato ang kaugalingon kinahanglan siya nga atimanun. So why not? Wag muna ang guluis ako ingon nga ayaw tipira imong kaugalingon. So gagamit po ko og face mask.
pero talag sa ka kay di kay ko afford mahal. So gagamit ko og face mask kaning black mask. So kani siya, kani akong ginagamit, pero talag sa ka na ko kay siya ginagamit. Ay ako gagamit ani pag kana bitang the next day na yung mga event or the next day na yung mga special occasion or event. So gagamit ko para fresh katong naong di ba? So kana siya. Then speaking ganina sa pimples, ginagamit ko ani nga mga patches. Kani ginagamit na ko siya pag kanang human ako apply itong pimple eraser. Ako rin siyang ginapatungan na ni para nga muhiyos din siya pagka binatag. So kana lang. So let's start. I will be showing manghilam usa ko, then I will be showing you unsa ako paggamit to siya ng mga product. So karon kan human na taghilam us using the perfect whip, mag toner na dayon ta. So using this Fairy Skin toner, actually class effective gyud kay siya para sa kuha kay ni hayag gyud akong naong kay na itom gyud kay kog naong. Then bugas-bugason pag yung kaistanan. So karon bugas-bugason pag hapon, pero niyag-hayag biya po taon ako tong naong. So using this toner, ato lang i-nus-nus, dili ato ibagnod, ato lang nus-nusan gamay. Nagka-blue-blue pag akong kamot class, busy kayo pamintal ganina. Ato lang i-nus-nus. Ito na ito. Kita ninyo kaon class unsa kahugo akong naong. Kaya gining dako tag ilong. Kung magtunog gyud ta class, apilon po nato ang tangkugo. Kasi putik itong naong atong tangkugo pati ituma. Para sa puang itong tangkugo. Kita nyo kaon class, kita-taon na ko wala nakagamit ko nga thermoset. So tanaw na to kung unsa gyud kabulig akong naong min akong liog. So kasing tapi po sa mga nanonood habang kumakain, awan ninyo class unsa siya ka-effective na toner, unsa kabulig ako ang liog ug naong. Ano siya ka buling iyo kaiba iyo. So after na ako nimo naman noon bulig ko vlog, after na ako maggamit sa toner, gina-follow din ako ang brightening cream. Ano siya, brightening cream kani siya. So play na to siya, gamay lang amount. Apply. Then sa liog again. Yun to ang liog. So ito lang siya inikata. So kung mautahan na mo pilay price niya ani, napalit na ko siya ang kaning dermaset sa 300 pesos nga price. So mo gyud ni MSRP class. So wala ni siya sponsorship ani nga product ka, pero ako lang siya gina-share sa inyo kay ingani siya ka-effective para sa kuha. So then beware po dito sa mga fake nga mga product. Dagan na ba kay karon mga fake na product ko, kasi mga daot na itong panit. So ito gito sa tested o katong sa mga origyud na mga dealer and kanang distributor ng mga products kay nabating magpagwapo tap ang ending atong naong na kubog na kay piki di atong nagamit. So after using the brightening cream, isunod na ko ang sunblock, pero later na nako siya butang kay magbutang sa ako aning pimple eraser kay daghan kay kog pimple nga nang gawa. So na to sa dani and
dagan akong bugas-bugas karon kasi kapilar kay nanay wifi dali sa mua. Nanay wifi sa bukid, so nang dagkog sa mutang bugas-bugas sa dugay na kay makatulog. So kanang siyang ikatag. Okay ba? So after ta maka gamit og pimple eraser, use these patches. Ayan siya. Siya mga patches dito na ito ibutang sa na-part nga na-pimples. So, amazing kayo siya nga product plus kay mugamay good ang imong pimples. Mugamay good siya. So, ato ang ibutang karon dani sa ato ang pimple. So, nang isa kadako kay sungay nga nitubo sa kong agtak. So, ato siyang butangan og pimp. Ang iyang trabaho class is iya bitong gina-absorb ang kuan, ang oil sa imong pimples. Pagkabuntag mo gamay gid siya promise. So, makita niyo dagan kay mga uwat-uwat kay kani bitong mahilig kita magtiris og pimples. So, advice po din ako, ayaw ninyo kurota o kanang bitong na tirison ang pimples kay muna niya tabo sa unang nagkabangag siya kay mahilig ko magtiris og pimples sa high school pa ko kay bugas-bugas kay ko sa una. So mahilig ko magtiris og pimples, so dili di siya maayo kay maglubak-lubak imong siya dalan nga lubak-lubak. So after putting the katong pimple patches, I'll be putting this sunblock. So ang sunblock plus is dako gyud siya tabang nga dili masunog yung naong labi nagagamit ka og dermasets. Okay, advice mo din ako kung magamit kita derma di kita magpalapi og bulag sa init, yeah. Okay, of course ang kuan sa derma is mag-peel off gid og naong kay kanang kuan man iya mang tangtawan yung mga dead, yes, wala kong kuan tangtawan ni yung mga dead skin cells. So ito magsigpa init taon-taon pug kalo o magpayong baka ba kung kuan kay mga tita unya gabulada tag init sunog ang naong labas. Mananag ka ng hotdog nga gi prito imong naong mula na kapila na tayo kung nangliog. So ang sunblock is ginagamit ko siya pag buntag. So ako even at night gabutang ko og sunblock kay kami nang sige tag atubag cellphone na tag atubang sa cellphone, so kinahanglan nga tag sunblock. So alam. So after the sunblock is gabutang din ko og lip balm sa ako ang lips kay mupod ni akong sakit kanang akong lips kay dali kay gauga. So atong butangan og lip balm gamay naka sa Apollo lip balm. Gamay lang dili ag uga ang aturaan imuat na wala ko aning naon sa niya naon. Okay, so done. So mura to siya kung skincare nga wala ko plus. So promise plus ako is gabi to siya ka-effective nga skincare routine. Muna siya kung ginahimo kada gabi punta, pero sometimes dili niya ito mas religiously kay usahay na yung mga lakaw-lakaw pag gabi, di ba? Yan ito matiman hindi ka nang kapulan sa yuko kanang may nangkuga na so ito kada hindi na ako na-maintain usahay kay kakapulan ko. So muto siya ko ang skincare routine, hopefully nga makatabang sa inyo ug dapat may idea na feeling di ko ang wala ko pag so muna siya ang results ako ang skincare routine karong gabi. So wala pa nakasubscribe sa akong YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel, Johnny PH, Maestrong Bisaya. Click the subscribe button and hit the notification bell para ma-update mo sa akong mga latest vlogs or videos. So thank you so much for watching. Have a great day, night, o unsa pa man nga oras ka na og tan-aw mo na ni nga vlog, and yeah, support
Please support Kalubugawnon Vlogger. Good night.